Tanga ka na nga. Lampa ka pa. Eh, huwag mo ko tawag tanga! Alam mo... Akin na yan! Bakit mo ba tinatago yan? Ha? Ibenta na natin yan, Chong. Para sa pamilya ko ito. Pero ako kumuha niyan eh. Pero malaki ang utang na loob mo sa akin. Ako ang tagaligpit ng lahat ng kalat mo dahil marumi ka magtrabaho. Kung hindi ko pinagtakpan ang ginawa mo noon, malamang humihimas ka na ng rehas ngayon. Rehas? Anong krimeng ginawa niya? Alam mo, wish ko ngayong birthday ni Papa, Ma. Sana mahanap na lahat na nanakit sa atin. Ito yung pumatay sa kanya. Yan din ang wish ko sa birthday niya. But the wheels of justice, they turn very slowly, anak. But they turn exceedingly fine. Mahahanap din natin ang gumawa nito sa papa mo. Alam mo ang ginawa mo, Cesar? Andito yung perang pinadala ni Mrs. Go. Oo, yung down payment for the rest house. 3 million in cash. Pakuha mo na lang to, ha? Have someone get it for safekeeping, please. Sir, maraming salamat ulit. Salamat din. Anytime, pag napadaan kayo rito sa Villa Fuego, eh, pasyal lang kayo. Opo. At enjoy kayo sa camping trip ninyo. Salamat. Tuloy camping trip nila. Dito ba tayo mamayang gabi? Chong, pagkahan mo ang sunod mo. Naalala mo na ang ginawa mo sa kanila? Kanino? Hindi mo na nga alam kung saan ka pupulutin ng mga panahon na yun eh. Pero anong ginawa ng magaling mong Chong? Kung ano yung ikinalat mo, ako rin ang naglinis. Anong usapan nila? Gwapo kang basura noon pa. Buti nga naakit mo pa si Gemma eh. Pero sa lahat ng babaeng mayaman na pwede mo maakit, na biyuda, eh talagang siya pa. Ibang klase ka rin. Naakit mo na at lahat, nasulot mo na. Pero sinayang mo lang, tanga mo talaga. Sinabi na wag mo ko tawagin tanga eh! Alam mo, once in a while, kinakausap ko pa rin ang papa mo. Lalo na pag kailangan ko ng tulong niya. During times na talagang I feel so low. I do that too, Ma. Talaga? I do. Kaya nga siguro lagi ako nagpupunta dito eh. Yung siguro kailan talaga ni Papa yung home para sa akin. Ma'am Gemma? Cesar po, ma'am. Kilala mo kita? Yung dating kontraktor ni Sir Rey. Ano to? Hindi mo ba ako tatanungin? Ang bilis naman ata. Alam mo, doon din naman tayo papunta eh. Ning, mapapatawad pa kaya ako ng papa mo? Saan? Sa pagpapakasal ko kay Cesar, na halos nakasira na sa pamilya natin. You were right all along. You know what, Ma? I think it was Papa who was right all along. I feel like he's been warning me about Tito Cesar from the beginning. Talaga? Paano? Parang ngayon ko na kasi nare-realize to, Ma, na if you think about it, simula nang dumating si Tito Cesar sa buhay natin, dun ulit bumalik yung mga bad dreams ko eh. Doon din bumalik yung anxiety ko. Kaya ako bumalik kay Doc Luis. Ning, do you remember what happened that night? Lagi ko pa rin napapanaginipan yung night na yan, Ma. Ning, may nakita ka ba na hindi pa nagsasabi ng mama mo? Hindi ko pa rin nakikita eh. Kasi yun yung... Minsan may dream ako, Ma. Sa harap ako ng bilifoy ko. Tapos nakatayo lang ako. Tingin lang ako dun sa bahay. It's so quiet. Wala na ako naririnig. Bumubulong sa hangin. Tinatawag niya ako, pumasok ako ng bahay.